Play na ba? Ay puti. Sa inyo mga amigo ko, meron tayong ganap ngayon, pero mamaya ko na sasabihin sa inyo. Kailangan ko munang kunin yung susi ng motor ko at meron tayong pupuntahan. Tingin na, nagkakabulol-bulol pa. So let's go! Natin yung susi natin, pero kailangan natin mag-helmet. So we can be safe. So isusot muna natin to. In 3, 2, 1. Bobo, putang ina mo ka! So yun po guys, dito na po tayo sa bahay ng kasama natin. Punta na po kami sa Kagwait. Doon ko na sasabihin kung ano yung event ngayon. Kaya kita-kits mamaya doon. Wala kasi kung GoPro kaya hindi ko ma-video. So bye bye. Meanwhile, So ayun na nga po no. Konting update lang po. Dumaan muna kami sa bahay ng isa pa naming kasama. Ayan mga kasama namin. Dito ko na lang sasabihin sa inyo kung ano yung ganap natin ngayon. So FYI mga amigo, ngayon po ay first anniversary ng grupo namin, ang SMX Philippines Incorporated Pacifico Chapter. So i-update ko na lang kayo mamaya kung nandun na kami sa Kagwait. So Kagwait po yung venue natin, paulit-ulit lang tayo doon kasi medyo relaxing naman yung view doon. At yun lang yung convenience sa lugar namin. So see you guys mamaya. At magbibisaya na ako kasi nahihirapan ako magtagalog at nabubulol na ako. So bye! Paalam! Kita-kits! So what is up sa inyo mga amigo? Update lang po. Time check muna tayo. Nasa 12:35 na po ang tanghali at hindi pa tayo kumakain. Wala pa rin yung ating pagkain. Ayan o. Kulang pa. Wala pa yung lechon natin. Yun na lang yung hinahintay natin para makakain na tayo, makapagsimula at makakain na tayo. Dumadami na yung tao ngayon, mga kasamahan natin. At meron din kami mga bisita ngayon galing sa ibang chapter, Bislig at saka Barubok. Ewan ko kung saan to patungo itong video na to, di ko alam. Pero video na natin yung mga moment na mangyayari ngayon. Medyo naboboard na yung mga kasamahan natin, pero tis-tis lang tayo mga kaibigan, mga amigo natin dyan. Makakain din tayo. Yun lang naman yung nagbibigay lakas sa atin, yung pagkain. So mamaya na lang ulit, magbibideo na lang akong anong meron mamaya. Hindi ko pa alam anong mangyayari mamaya. So kita-kits na lang mamaya sa update natin. So bye-bye. Peace. 2,000 years later.
So, what is up sa inyo mga amigo? Update lang po, nakawin na po yung mga bisita natin. Kami-kami na lang din yung natira dito, yung mga tandag chapter. Hindi ko na na-video kasi in-enjoy ko na yung moment na kasama ko sila. At yun naman yung importante, yung ma-enjoy na yung moment na to. So, dito ko na tatapusin yung video na to dahil pauwi na rin kami maya-maya. So, maraming salamat po sa panonood ng ating video. At saka subscribe at i-like nyo na rin yung video na to. At saka i-ring nyo na rin yung bell para updated kayo sa mga upload natin. So, maraming salamat. So, maraming salamat po mga amigo. Hanggang sa susunod natin ng video. Ingat!